So guys, nandito na kami sa Bungabo. So bakit na kami dun sa ano ba yung tawag doon? Palabi. Ano na? Palabi. Palabi? Palabi River. Palabi Lebe. Layo naman. Malapit lang. So malapit na kami sa paakit na kami ng Palabi Lebe ba? Palabi River. Palabi Lebe. So guys, okay. Mamaya pag nandun na kami, update kayo namin. Right guys.